Ayan guys, dito na naman po tayo sa Jawrey Garage. May gagawin na naman po tayo sa sasakyan. Actually, avansa uli ito. Ang issue po nito is nagkaroon ng leak doon sa by oil seal sa oil filter housing. Uh, Wait, check lang po natin yung para makita nyo. Yung oil level para makita nyo. Ayan guys. Ganyan na lang po ang natirang langis nun. Eto. Supposedly dito yan. Eto. Bali 1/3 na lang halos yung natira na langis. Ayan o. Hindi makita. Pero yan. 1/3 na lang po yung langis. Dapat nandito yan. O kaya at least malapit man lang dito sa maximum na ano niya, level. Luckily, hindi na po ito napaandar ng driver. Napansin niya na po kinabukasan. Kaya medyo ano pa, hindi naman kumatok yung makina. Kaya advice ko po sa inyo, especially sa mga bagong driver, gawin nyo pong habit yung mag-check ng oil everyday. Hindi lang oil, pati mga fluids. Before kayo magbiyahe, make sure na mag-check kayo ng mga oils at saka fluids. Tapos, ang pag-check po ng oil nito, ng oil level, before kayo mag-start, huwag nyo i-check na nakapag-start na kayo kasi hindi na tama yung level nun kasi nag-spread out na yung langis. Dapat yung before siya mag-start, saka kayo mag-check ng langis. Tapos, yun habang nag-start naman, habang running, while tayo, waiting for operating temperature, mag-check na rin tayo ng fluids. Importante po yan kasi katulad nito, kung naibiyahe po ito na walang langis, sigurado kakatok ng makina. Pag sinabing katok makina, marami po mga internal parts na masisira. Libo-libo po ang gagastusin yan. Actually, may nakita ako nitong post sa Facebook group na ibiyahe niya. Mabuti na lang, medyo malapit pa yung biyahe niya. Hindi niya napansin na wala ng langis. Kaya ang ingay ng makina, kumatok na yung makina. Ayun, yung isang parts lang doon, yung isang parts lang na pinalitan niya, 16,000 na agad yung, hindi ko alam kung engine block ang tawag doon, pero basta yung pinalitan niya, 16K agad ang ginastos niya doon. Doon pa lang po yun, sa isang parts na yun. Kaya importante po yan, i-check niyo yung oil palagi, para kung halimbawa mababa na, for example, kahapon okay naman yung level, tapos ngayon nung chinek nyo ngayon mababa na, sabihin, pagduda na kayo, may oil leak yan, hanapin nyo na lang pa, kung hindi kayo marunong, pa-check nyo sa mekaniko. Tapos another tip, kapag lagi po yan, pagka gagawa po kayo ng sasakyan, kahit anong part yan ang gagawin nyo, lagi nyo pong aalisin ang negative terminal ng battery. Yan. Kailangan po yan para safe po pa tayo palagi. Hindi tayo magkaroon ng spark kung ano man yung magalaw natin dyan. Negative lang po, okay na. Yun, mag-start po tayo, pero bago yan, intro muna tayo. Ang pinakauna po natin gagawin dito is alisin natin yung belt. Ayan, alisin yung belt. Ayan po yung belt sa ilalim. Ayan, kailangan nyo po alisin yan kasi i-move natin tong alternator ay yung aircon compressor kasi para lumuwag yung doon sa side, kasi kailangan natin yung mga screw sa taas, kailangan natin dito sa taas dudukutin, hindi kaya doon sa ilalim. So kailangan maluwag siya, kaya i-atras lang natin to. Kaya dapat matanggal mo tong belt muna. Ngayon
Hindi ko na ipapakita kung paano siya tinanggal, paano rin siya luluwagan kasi may hiwalay ako na video. Hanapin nyo lang po sa description. May hiwalay po dyan kung paano po mag-check ng serpentine belt at saka paano siya mag-adjust. So hanapin nyo na lang po, hindi ko na siya ipapakita. And then, yun. Bago po, a reminder lang din, before kayo magkalas, make sure na, ayun, naka-jack po yung ating makina para hindi po siya bumaba. Aside sa hindi bumaba, kailan mo kasi iangat yung makina, iangat mo yun para makalusot yung engine support dito sa baba. May engine support po yan, yun po yung aalisin natin kasi na-cover siya dun sa oil seal na na kung alin yung may leak na naka-cover siya doon, kailangan ibababa mo yun, iangat mo yung makina tapos ibababa mo yun para lang matanggal mo yun. Okay, umpisahan na po natin. Yan guys, bali yan po yung nagli-leak dyan. Yan po yung oil filter housing, dyan po nanggagaling yung oil leak. Bali yung gasket na kasi o kaya o-ring sira na. Bali ang gagawin nyo lang po dyan is ayan, yung dalawang bolts ng engine support, tatanggalin nyo sa kabilang po yan. And then pero pa po dun sa ibabaw yan, may 6 bolts po yan na tatanggalin dyan, or 6 galing sa engine support and then dalawa dun sa dun sa housing mismo. Bali yun yung gagawin mo dyan. So isa na po natin ang pagtatanggal natin. Medyo matrabaho po siya, kaya umpisa na natin. Thank you.
Yan. So guys, ito na po yung ating uh, oil filter housing. Yan, oil filter housing po yan. Isang set po yan. Ito actually yung nagkaroon ng leak. Ito, medyo nag-dry up na yung ano niya, yung oil seal. Ito yung oil seal, o-ring ang tawag diyan. Nag-dry up na siya. So lumalabas na yung pressure, kaya tumagas na siya. Tapos ito naman yung ating engine support. Yan, ito po yung ating engine support. So bali yan po yung bolts na ikakabit nyo dyan. Bali 1. Yan, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, and 7. Yan. Kakabit nyo lang po yan. Pero ang pagkakabit po niyan, kung paano nyo po tinanggal, kung ano yung huli nyo tinanggal, yun po ang una nyo ikakabit. Parang reverse lang po nung ginawa nyo procedure yung tinanggal. So guys, ipapakita ko lang po yung pagkakabit nito. The rest hindi ko na i-video since meron naman siya kung paano siya binaklas. Ganun lang din po yun. Ibabalik nyo lang siya. So umpisahan na po na guys. Bali, ayun po actually yung nag-leak. Ayun sa taas. Ito. Ayun. Ito. Ayan, yan po yung nag-leak. Bali, ito po yung housing. So yun po yung cover. Yan po yung nag-leak. Yan po yung tinanggal namin kahapon. So ang gagawin pa natin, ibabalik lang natin siya, then sasalpak ko yung engine support. Tapos hindi ko nakakuha yung ibang video kasi gaya na sabi ko, same na procedure lang po yun. Parang babalik na rin mo lang siya kung paano mo siya tinanggal. So umpisa ko na. A few moments later. And guys, medyo naibalik na natin, hindi pala nakakuha ng video yung wala nakuha ng video yung pagsalpak natin, pero ayun na, naisalpak ko na siya. Ayun. Tapos naipasok na rin tong engine support, hindi pala na videohan, pero okay na yan. Tapos ang next step nyo po dyan, ikabit nyo muna tong bolt dito sa ibaba nitong engine support. Ito 2 bolt yan. Yan po unahin nyo ikabit, kasi pag nakabit na yan, kailangan natin ibaba yung engine para tumapat yung mga butas doon sa butas nitong support para maisalpak natin siya. So bali hindi ko na po siya kukunan. Ang next na po natin is yung pag-add ng oil. Yan guys, bali natapos na natin ikabit yung sa ilalim. Maski yung ano, ibalik na natin yung aircon compressor pala, naibalik na natin. So bali ang next na lang na gagawin dyan, ibabalik itong belt. Ibabalik natin itong belt, pero mamaya na yun. Magsasalin muna tayo ng oil para ma-check natin. Ayan guys, ganun lang po tayo. Tapos pagka kailangan mo siya paandarin bago mo i-check yung kasi kailangan ma-distribute mo na yung oil. Tapos maghintay ulit mga 5 minutes saka mo i-check. Tapos yun lang po. Salamat.